ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May kanya-kanya naman tayong tipo sa isang tao. Hindi natin pwedeng ipilit sa sarili natin ang isang taong hindi naman natin gusto. Ikaw kabarangay, ano nga ba ang tipo mo sa isang makakarelasyon? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Brenda, 40 years old, isang sari-sari store owner sa Caloocan. Gusto ko lamang pong ibahagi sa inyo, Papa Dudut, ang kwento ko tungkol sa paghahanap ko ng AFAM. Bago pa man, naging trending sa social media ang pagsundo ng mga kababayan nating Pinay sa mga AFAM sa airport. Ay nauna na ako dyan, Papa Dudut. Nakailang sundo na rin ako ng AFAM mula pa noong 19 years old pa lamang ako. Malaking impluwensya sa ganitong hobby ko ang mga tiyahin ko na nakapag-asawa na ng ibang lahi. Bata pa lamang ako ay nasanay na akong makakita ng mga foreigner sa bahay namin dahil dinadalaw nila ang mga tiyahin ko. Nanawa na nga rin ako sa mga imported na sabon at tsokolate, kaya naman binebenta ko na sa mga kapitbahay ko ang sobra sa mga ibinibigay sa akin. Doon din nagsimula ang hilig ko sa pagbebenta, kaya noong may sapat na akong puhunan ay nagtayo ako ng isang sari-sari store. Naging successful naman ang small business ko at nagdagdag pa ako ng ibang paninda na hindi kasali sa sari-sari store. Tulad na lamang ng bra at panty na pwedeng hulugan tuwing katapusan. Ito ang pinagkakabalahan ko habang naghihintay ng tamang AFAM para sa akin. Sa edad kong 40 ay marami na ang nanunukso sa akin na mag-asawa na raw ako, Papa Dudut. Kahit sino na lang daw ay pupwede na. Siyempre malaki ang pagpapahalaga ko sa sarili ko at ayokong kahit na sino na lamang ang mapangasawa ko. Choosy pa rin ako kahit sabihin pa ng iba na lagpas na ako sa edad sa kalendaryo. Hindi ako nagpapaapekto pero minsan kapag hindi nagwo-workout ang relasyon ko sa mga AFAM, nakakaramdam din ako ng kalungkutan. Minsan naiisip ko na ring magsettle sa kahit na sino na lamang para lang may maging katuwang ako sa buhay. Kaya lang Papa Dudut, sa tuwing naiisip ko kung gaano nakalayo ang nararating ko sa paghahanap ng the one, muli na naman akong magkakaroon ng pag-asa na nasa sulok lamang ang forever ko. Kahit na anong klaseng panunokso pa ng ibang tao ay hindi ako magpapatinag. Isa na nga sa mga madalas na manukso sa akin ay ang mapang-asar na kapitbahay kong si Buknoy, Papa Dudut. Kaklase ko siya nung elementary at kahit na hindi ko maamin ay naging kaibigan ko na rin siya sa pagdaan ng mga panahon, Papa Dudut. Hello, good morning or good evening. I am Brenda. How are you today and tomorrow or next tomorrow? Are you okay every day or just today? It's okay. I want to tell you that past is past and I do not go back and forth. Teka, tama ba yung English ko na yun? I am your lover and I am okay to love you. Is it okay to love you and you love me too? Are you sure I am okay to you? I am okay, no? Because the airport is big and sometimes it's small when many people are many who are wag na nga lang akong magbanggit tungkol sa airport. Mapapahaba lang yung English ko eh. Di ko kayang mag-explain. You know. Uy, Brenda. Ano ka
Buknoy! Kinakausap mo na naman ang sarili mo sa harapan ng estante ng mga toyo mo. Nang beses ko bang sasabihin sa'yo na huwag mo akong gugulatin ha? Ano naman bang kailangan mo? Ang sungit mo ah. Yan na ba ang nagagawa ng English sa'yo? Para sabihin ko sa'yo, importante na matuto tayong magsalita ng English. Sa'yo lang siguro importante kasi hayok ka sa AFAM. Okay na ako sa Tagalog. Sariling atin kasi ang tinatangkilik ko. Ano bang kailangan mo? Dalian mo, marami pa kasi akong gagawin. Alam mo kung ako sa'yo, sa harapan ka ng mga betchin mag-practice ng English. Baka sakaling maituwid yung dila mo. Di na ako natutuwa. Joke lang, ikaw naman. Pabili ako ng isang balot ng mani at 3 yosi. Kala ko ba titigil ka na sa Yossi? Sana, pero na-stress ako sa English mo eh. Talagang... Joke lang. Para sa tatay ko to. Yung mani, sa akin. Ay, pabili na nga rin ng isang pack ng napkin, yung may pakpak. Sino ngayon sa atin na nakaka-stress ang English? Napkin kasi yan. Anong alam ko dyan? Eh bakit ka bumibili kung wala kang alam sa napkin? Para sa pamangkin ko yan. Tuwing katapusan kasi yung dalaw niya, kaya bibilan ko na. Lagi kasing nakakalimutan nun na bumili. Tignan mo na. Maayos ka naman palang tao eh. Maayos naman talaga ako ah. Eh bakit sa akin ang gaspang mo? Siguro kasi nung past life ko, ginamit mo akong liya. Di na talaga ako makakuha ng maayos na sagot sa'yo, no? Ayusin mo rin kasi yung tanong mo. O sige, may tanong ako. Sagutin mo na maayos ha. Basta bigyan mo ako ng discount sa binili ko sa'yo. Hindi pwede. Eh di don't. Ano ba yun? Magsusundo kasi ako ng AFAM sa airport bukas. Ano bang mas bagay sa akin na isuot? Red o green na bestida? Para ka namang makiki-Christmas party sa airport dyan sa mga napili mong kulay. Black o white na bestida? Yung magugustuhan ng AFAM ko. Wala. O anong kulay yung masasuggest mo? Wala nga. Paanong wala? Wala kang isusuot na damit. Mas gusto yun ng mga lalaki. Ay, wala ka talagang kwentang kausap. Tinalikuran ko si Buknoy at hindi na siya pinagbentahan pa, Papa Dudut. Tinawag niya ako habang pilit na tinatago ang pagkaaliw sa pag-walk out ko. Ganun na lagi ang routine naming dalawa sa tuwing mahuhuli niya akong nag-iensayong magsalita ng English ay aasarin pa niya ako. Magwo-walk out ako at kinabukasan ay okay naman kaming dalawa. Mabuting tao naman kasi si Buknoy, sadyang mapang-asar lamang siya. Lalo na sa pangarap kong magkaroon ng asawang AFAM. Mabilis din ang radar niya kapag hindi nagtatagumpay ang plano kong makasal sa isang AFAM. Wala na nga ata ako halos maitatago kay Buknoy. Basang-basa na niya ako sa lahat ng bagay. Malaking bagay din kasi na magkababata kami at kaharap lang ng store ko ang bahay nila. Kaya ang hirap itago sa kanya mga nangyayari sa buhay ko. Bukod pa roon ay madaldal naman talaga ako sa mga ganap ko sa buhay ko kaya wala akong maitatagong lihim sa kahit na sino. Hindi rin lihim sa kanya ang dahilan kung bakit AFAM ang gusto ko. Kahit na hindi niya gusto ang ideyang maghabol ako sa ibang lahi, wala rin naman siyang magagawa pa. Dinaan na lamang niya sa pang-aasar lahat para kahit papaano'y gumaan ang pakiramdam ko sa tuwing hindi nagwo-workout ang mga relasyon ko sa mga foreigner na nakikilala ko. Hindi nga nakakatuwa na nakarami na ako ng AFAM pero wala ni isa roon ang naging successful. May mga na-in-love naman sa akin pero walang planong mag-commit at nasaktan ako doon. Gusto ko ng commitment at syempre pinakagusto ko yung isasama niya ako paalis ng Pilipinas. Pangarap ko talagang manirahan sa ibang bansa at doon na bumuo ng pamilya. Mahirap ang buhay sa Pilipinas at mahirap lalo dahil may mga taong handa kang hilahin pa ibaba. Huwag ka lang magtagumpay sa mga pangarap mo. Kaya kesa ituon ko ang atensyon ko sa mga taong walang bilib sa akin, ay nag-focus na lamang ako sa mga goal ko. Ang makakilala ng AFAM na pakakasalan ako at makakasama kong bumuo ng pamilya at pangarap sa ibang bansa.
Uy, Brenda! Mukhang ginabi ka ah. Traffic. Buong araw kang wala. Ang daming padaan-daan dyan kanina sa tindahan mo. Sayang yung benta. Bakit? Responsibilidad ko ba lahat ng mamimili rito sa barangay natin? Ako lang ba yung may sari-sari store? Ako lang ba? Uy, sinabi ko lang naman. Ang sungit naman. Siguro parating na ang dalaw mo, no? May stock ka pa ba ng napkin sa tindahan? Pwede kong ibigay sa iyo yung natira ng pamangkin ko. May 3 pa siguro yun. Tapos 2 panty liner. Kung mga asar ka lang, pwede bang bukas na lang? Wala ako sa mood makipagbalyahan sa'yo. Ay, teka. Di ba ngayon mo kinita yung afam mo? Buknoy, Asan siya? Hindi ba kayo nagmotel? bakit naman mo agad ang iniisip mo, ha? Eh kasi dun din naman ang punta niyan. Manunundo sa airport, kakain sa resto. Tapos ayun, diretso na ng motel. Walang resto, walang motel. Oh, eh asan siya? Ipakilala mo naman sa akin. Akong kikilatis para di ka lokohin. Wala kang kikilatisin. Kasi hindi naman niya ako sinipot. Hindi na tuloy pumunta ng Pinas? Natuloy siyang pumunta rito sa Pinas. Pero hindi siya nakipagkita sa akin. Bakit? Nalate ako dumating eh. Pinaayos ko pa kasi tong takong ng sandals ko. Tapos nung dumating ako sa airport, sabi niya wala na raw siya ron. Saan naman nagpunta? Alam ba niya pasikot-sikot dito sa Metro Manila? May nakilala raw siyang OFW na dalaga. Habang hinihintay niya ako, sakto namang tumabi yung OFW sa kanya. Nagkakwentuhan sila tapos Nagkasulutan na. nag-click daw sila agad ng OFW na yon. Tapos inaya siya nung hitad na yun na magstay sa bahay niya. Pumayag naman tong afam ko. Condolence ha. Ilang linggo na naman ako magluluksa nito. Ay! Kainis kasi tong sandals ko. Talagang nasira pa kung kailan makakaharap ko na yung Prince Charming ko. Eh baka kasi sign na yan. Sign na ano? Na bumili na ako ng bagong sandals? Sign na hindi siya para sa'yo. Para siya sa akin. Sadyang ahas lang yung nakatabi niyang OFW. Brenda, kung talagang interesado sa'yo yung afam na yun, kahit gaano nakaigpit yung pagkakapulupot sa kanya nung ahas na OFW na yun, ikaw pa rin ang pipiliin niya. Eh asan ba siya ngayon? Oo na. Makakahanap ka rin ng iba dyan. Marami pang isdang afam sa karagatan. Makakabingwit ka rin ng sayo. Dami ngang isdang afam, pero mukhang ayaw namang magpabingwit sa akin. Baka mali ka lang ng paraan ng pamimingwit. Baka nga. Ay. O siya, uuwi na ako. Maaga pa akong lalabas bukas para mag-grocery ng ibibenta sa store. Sige, ingat. Ay, Brenda, Ano yun? may tagus ka. Ha? Seryoso ba? Di mo ba alam na dadatnan ka? Wala ka bang kalendaryo? Irregular ako eh. Ano ba naman to? Puro kamalasan na lang ang nangyayari. Umuwi ka na para makapagpalit ng damit. Ngayon ka pa talaga nagsuot ng puti. Alam ko bang dadatnan ako ngayon? Kaya nga umuwi ka na para makapagpalit bago yan magmantsa. Boknoy, Bakit? baka pwedeng hiramin ko muna yung napkin ng pamangkin mo. Wala ka bang napkin sa tindahan mo? Ikaw uubos lang kahapon eh. O sige na, dalian mo nang umuwi. Ako nang bahala sa napkin mo. Nagmamadali akong umuwi para lamang makapagpalit na at maibabad na ang puting bestida ko, Papa Dudut. Inabot talaga ako ng maraming malas ng araw na yon. Una, nasira na nga ang sandals ko. Pangalawa ay nasunod pa ang afam na para sana sa akin. Pangatlo ay dumating ang dalaw ko kung kailan naman nakaputi ako. Ang sama ng loob ko habang binababad at kinukusot ang puting bestida ko, Papa Dudut. Napaiyak na nga rin ako habang naglalaba dahil sa sobrang lungkot. Maya-maya pa ay narinig kong kumatok sa pintuan ko si Buknoy. Pinagbuksan ko siya at inabot niya sa akin ang 2 pack ng bagong napkin at isang pack ng panty liner. Inabutan din niya ako ng imported na tsokolate. Nagulat ako kasi akala ko yung natirang napkin lang ng pamangkin niya ang ibibigay niya sa akin. Pero binilhan pa pala niya ako. Baka raw, hindi ko kasukat ang napkin ng pamangkin niya dahil mas maliit ako. Natawa na lamang ako dahil wala talaga siyang kaalam-alam sa napkin. Nagtaka rin ako sa imported na chocolate na ibinigay niya.
Ang sabi ni Buknoy ay binigyan niya raw ako ng chocolate kasi hindi raw umabot sa akin yung pasalubong ng AFAM ko at natawa naman ako. Maayos naman kasi si Buknoy at maasahan mo talaga. Siya ang panganay sa kanilang 5 magkakapatid. Siya ang tumulong sa mga magulang niya para mapagtapos sa pag-aaral ang mga kapatid niya. Single si Buknoy, Papa Dudut, at sa pagkakaalam ko, 1 beses lang siya nagkaroon ng karelasyon. Tumagal sila ng 5 taon bago nanawa yung babae at pinagpalit siya sa isang foreigner. Kaya naiintindihan ko kung bakit lagi niyang kinokontra ang kagustuhan kong makapangasawa ng foreigner dahil nga sa personal niyang experience. Sinubukan ko siyang kausapin tungkol sa naging relasyon niyang yon pero nililihis niya ang usapan, Papa Dudut. Wala naman ng galit sa puso at mga mata niya pero mas pinili na lamang niyang tuluyan ng talikuran ng chapter ng buhay niyang yon. Naawa nga ako sa kanya kasi tulad ko ay tumanda na rin siyang single. Pero di tulad ko ay mukha naman siyang masaya kahit na single pa siya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi pa rin ako tumigil sa paghahanap ng AFAM ko kahit na ilang linggo pa lamang ang nakakalipas. Mula nung hindi ako sinipot ng nakamabutihan kong AFAM. Nagsorry naman po siya sa akin dahil sa ginawa niya at pinatawad ko naman siya. Sinabi ko na lamang sa kanya na kung meron pa siyang ibang foreigner na kakilala na single ipakilala na lamang niya ako. Natawa siya at pumayag naman. Mula noon ay gumaan na kahit papaano ang loob ko na pakawalan ang nakilala kong AFAM na yon. Lalo na noong sinasabi na niyang masaya na siya sa kasama niyang OFW na nakilala niya sa airport. Baka nga sila ang para sa isa't isa at naging instrument lamang ako para magkakilala sila. Mas lalong gumaan ang loob ko sa naisip kong yon at nasabi ko sa sarili ko na hindi ako pababayaan ng tadhana na makilala ko ang tamang AFAM para sa akin. Hanggang sa may nakilala ulit akong bagong foreigner. Nakilala ko si Pete, 55 years old at isang negosyante. Nakilala ko siya mula sa isang Facebook group ng mga Pinay na naghahanap ng AFAM. Nag-post kasi itong si Pete ng picture niya habang nasa loob ng magara niyang sasakyan. Naghahanap daw siya ng katuwang sa buhay at kailangan niya ng business-minded na katulad niya. Natuwa ako kasi syempre sari-sari store owner ako. Ako na ang hinahanap niyang katuwang sa buhay at kinilig ako sa ideya na yon. Agad ko siyang in-add sa Facebook at in-accept naman niya. Minessage ko siya ng selfie ko habang nasa loob ng sari-sari store ko para makita niyang business-minded talaga ako. Mula noon ay magkausap na kami at madalas ay puro plano sa negosyo ang pinag-uusapan namin. Natuwa ako kasi siya ay hindi siya katulad ng iba na puro lamang lande ang ginagawa sa akin, Papa Dudut. May Facebook group ang mga Pinay na naghahanap ng AFAM? Hanep pa! Sabi naman sa'yo, hindi lang ako naghahanap ng AFAM sa Pinas. Marami kami. Maganda ang group naming yun kasi nagtutulungan kaming makahanap ng asawang AFAM. Tinatag namin ang isa't isa kapag may nagpo-post na AFAM. Bayanihan, kumbaga. Tapos kapag bigo kami sa AFAM na nakilala namin, nagdadamayan kami. Ang tanong, nakahanap na ba ang lahat ng nasa group na yun ng AFAM nila? Ay, wala akong pakialam sa kanila. Nakahanap na kasi ako ng AFAM ko. Ang bilis mo mag-move on ah. Wala pang 1 buwan nung di ka sinipot ng AFAM mo tapos ngayon may bago na ulit? Dinaan ko sa alindog at pagiging utak negosyante ko. Utak negosyante? Businessman kasi si Pete, yung AFAM na nakilala ko. Gusto niya ng babaeng nagninegosyo rin. Sakto, may store ako, di ba? Ano bang negosyo niya? Wala pa. Oh, akala ko businessman siya. Paano siya naging businessman kung wala naman siyang business? Kasi ang pagiging business person ay nasa pag-iisip lang yan. Mindset ba? Okay ka lang ba?
Okay na ako kay Pete. Alam kong may pangarap siya sa buhay at doon ako kakapit. Okay, sabi mo eh. Mag-ingat ka lang dyan ha. Ano ka ba? May tiwala naman ako sa kanya. Hanggat di mo pa nakakasama yung tao, huwag ka munang ubus biyaya sa tiwala. Mahirap na. Paano bang hindi ako magtitiwala sa kanya? Magkasosyo na kami sa negosyong iniisip niya. Nalintikan na. Wala pang negosyo pero naisip mo agad magkasosyo na kayo? Magsisimula na kaming magnegosyo, no? Nakapagpadala na ako sa kanya ng dagdag para sa puhunan. Anong klaseng negosyo? Pag-iisipan pa lang kung ano. Pero ang importante, meron na kaming puhunan. Seryoso bang nagpadala ka sa kanya? Alam nga namang hindi, magkasosyo na nga kami, di ba? Labo mo namang kausap. Bakit ka nagtiwala agad na magpadala sa kanya? Kasi mahal ko siya. Okay, hindi ko pa siya mahal. Pero papunta na rin dun. Kailan mo siya susunduin sa airport? Wala pang plano. Busy pa raw siya sa pag-iisip ng gagawin niyang negosyo namin. Ano bang nakakatawa ha? Bahala ka na sa buhay mo. Dalaga ka na. Nireregla ka na nga ng di mo alam eh. Umalis ka na nga. Kung di ka magiging supportive sa love life ko, huwag mo na akong kausapin. Supportive ako sa'yo. Pero sa mga ginagawa mo sa buhay mo, ang hirap mong suportahan. Promeno ka. Masakit ha? Ang sinasabi ko lang… Ganyan ka na ba kagalit sa mga foreigner dahil sa ginawa sa'yo ng ex mo? Oh, saan naman galing yan? Totoo naman, di ba? Kaya lagi mong kinukontra yung paghahabol ko sa mga AFAM kasi may galit ka sa mga foreigner at sa akin mo yun nilalabas. Kinokontra lang kita kapag alam kong wala ka ng preno sa paghahabol sa mga AFAM mo. Kung maayos yung mga hinabol mo, bakit mag-isa ka pa rin? Bakit nasa Pinas ka pa rin? Hindi ko sinagot ang mga sinabi ni Boknoy, Papa Dudut. Alam kong dihado ako sa mga sinabi niya dahil totoo namang mali ang mga hinabol ko, Papa Dudut. Gusto ko nang umiyak ng mga panahong yon pero nagawa kong pigilan ang sarili ko para naman hindi ako magmukhang masyadong talunan. Hindi na rin hinintay pa ni Boknoy na makasagot ako. Tinalikuran na lamang niya ako at saka nagmadaling lumayo sa akin, Papa Dudut. Napansin kong nainis na rin siya sa katangahan ko at hindi ko naman siya masisisi. Pero gusto ko lang namang magmahal ng AFAM. Ano bang masama roon? Nung nakalayo na si Boknoy ay saka naman ako napaiyak. Hindi dahil nasaktan ako sa mga sinabi niya, kundi dahil naniwala ako sa bawat salita niya. Pagkatapos noon ay minessage ko si Pete para magpasuporta sa kanya dahil nalulungkot ako. Inaya ko siyang mag-video call pero tinanggihan niya ako. Ilang beses na akong tinanggihan ni Pete na mag-video call. Panay lamang kami chat at voice call. Lagi niyang sinasabi na nahihiya raw siya sa itsura niya at minsan daw kasi ay may pimples siya. Naniwala naman ako. O sinadya kong maniwala kahit may konting pagdududa na. Hindi na nagpakita ulit si Boknoy sa store ko, Papa Dudut. Ako naman ay nagpatuloy sa pakikipag-usap kay Pete. Ang dami na naming pinag-usapang mga plano. Kahit na hindi ko maintindihan ang mga sinasabi niya ay oo na lamang ako ng oo dahil may tiwala ako sa kanya. Nakailang beses na rin akong nagpadala sa kanya para sa puhunan na negosyo na sinasabi niya. Kahit na noong kasagsagan noon ay wala pa rin akong balita sa mangyayari. Pikit mata pa rin akong nagtiwala sa kanya dahil gusto ko na siya. Mas nangibabaw sa akin ang kagustuhan kong maging asawa siya kesa ang makasama siya sa kahit na anong negosyo. Pero kung negosyo ang magiging dahilan para makita niya ang halaga ko ay tutulungan ko siya roon para lamang makita niya ako ang karapat dapat para sa kanya. Hindi ko na lamang inalintana, Papa Dudut, ang mga ipinapadala ko sa kanyang pera. Hanggang isang araw ay hindi na lamang siya nagparamdam pa. Nagulat na lamang ako na nakablock na pala ako sa kanya sa lahat ng social media accounts niya. Nagsimula lang ang lahat ng yon nang ilang beses ko siyang tinanong kung kailan kami pwedeng magkita. Sa pag-block niya sa akin ay nakuha ko na ang sagot, Papa Dudut.
Hati na tayo ha. Malamang, nagiinuman na nga tayo ngayon. O, tagay pa. O bakit ka naman tumatawar yan, ha? Hindi ako makapaniwalang na denggoy ka ng inaakala mong afam. Oo na, tanga nga, di ba? Kaya shot pa. Sabi naman sa'yo huwag kang magtiwala agad. Ay, masisisi mo ba ako? Sa gusto ko nang mag-asawa ng afam. Naiintindihan naman kita. Kaya lang, syempre ang dami ng manluloko sa Facebook ngayon. Lahat pwede na magpanggap na afam sila. Kung bakit naman kasi hindi ko naisip na poser lang pala siya? Nagtataka ako kung bakit di mo naisip na Pinoy lang din siya. Yung bangko niya na pinagpapadalan mo, pang Pinas lang naman. Uulitin ko lang ha. Tanga nga, di ba? O, shot na! Hinay-hinay muna sa alak. May trabaho pa ako bukas ng umaga. Mag-usap na lang tayo. Ikaw? Gustong makipag-usap? Si Boknoy? Tumanggi sa alak? Anong nangyayari? May trabaho lang ako ng maaga bukas. Kung day off ko lang, kahit mag-beer house pa tayo hanggang umaga Bilang pa kita ng ladies drink. O sige, maaga rin akong pupunta sa police station bukas para ipablatter tong nang scam sa akin. Anong sabi ng bangko na pinagpadalan mo ng pera? Paasa naman ang mga yun? Halatang wala na silang magawa. Nasimot na raw lahat ng perang pinadala ko. Ganun talaga. Mag-move on ka na lang. Yung pinadala ko sa kanya, pwede ng pang-anim na buwan na benta ko rito sa store Wag mo nang masyadong dibdibin. Basta ngayon natuto ka na. Di na dapat basta-bastang magtitiwala kahit gaano pa katangkad yung afam na yan. Kaya pala lagi siyang nagpapalusot tuwing gusto kong mag-video call kami. Dun pa lang, red flag na. Tapos yung boses niya, hindi naman tunog afam, tunog Pinoy. Tapos, wrong grammar pa no? Totoo. Akala ko nga nung una ako lang tong hindi nakakaintindi masyado ng English. Pero nung tumagal, siya naman pala tong hindi marunong mag-English. Buti, hindi ka nag-send ng ano? Nang ano? Ng mga hubad na pictures. Ha? Ba't naman ako magsisend? Di ba yun na ang kalakaran ngayon? Dapat mag-send ka ng nakaubad ka o kahit anong pa-sexy para padalang kanya ng pera. Ako nga itong nagpadala ng pera, di ba? Dapat siyang magpadala ng nakahubad na picture, hindi ako. Hayaan mo na. Makakabawi ka rin. Karma na lang ang bahala sa lalaking yun. Uy, share mo yung pinost ko sa Facebook ha. Anong pinost mo? Yung tungkol sa pangsaskam na ginawa sa akin. Para aware na rin yung iba at hindi na sila mabiktima. Nakakatrauma talaga Nakakatrauma? So ibig sabihin ba niyan graduate ka na sa paghahanap ng afam? Pinoy naman yung nangloko sa akin, hindi afam. Kaya tuloy lang ang laban. Ewan ko sa'yo. Uy, tumama na ba sa'yo yung alak? Bakit umiiyak ka na agad Di mo pa nga nakakalahati yung beer mo. Ako na lang kasi yung hindi nakakapag-asawa ng afam sa pamilya ko. Ang sad ng buhay. Napakwento na naman tuloy ako kay Buknoy sa dahilan ko kung bakit afam ang hanap ko. Nakinig naman siya kahit narinig na niya ang ibang kwento ko noon. Hinayaan niya lamang akong umiyak, Papa Dudut, habang inuulit ko ang mga kwento ko sa kanya. Hindi niya ako hinusgahan at hinayaan na lamang niya na sabihin ko ang lahat ng nararamdaman ko. Kahit papaano'y gumaan ang loob ko sa pananahimik at pakikinig ni Buknoy. Nakwento ko sa kanya kung gaano ako nainggit sa mga tiyahin ko noong bata pa lamang ako. Hindi sila lumaking mayaman pero yumaman sila mula noong nakapangasawa ng mga afam. Nakabili sila ng mga magagandang damit, sapatos, alahas at nakapunta sa mga lugar na sa pelikula lamang na pang Hollywood ko nakikita. Ang gaganda pa ng mga naging anak nila na pwedeng irampa at gawing artista. Gusto ko kasing magkaroon ng anak na maganda na pwedeng ipasok sa showbiz para pagkakitaan. Kaya nga nangako ako sa sarili ko na gagawa ako ng sariling paraan para maging ganon ang buhay ko. Gusto ko rin ng afam na seseryosohin ako dahil
Yung tiyahing ko noon ay hindi sila sineryoso ng mga Pinoy na nakarelasyon nila. Kaya ang ending sa AFAM ang bagsak nila at doon sila totoong naging masaya. Alam kong sa AFAM talaga ako magiging masaya, Papa Dudut. Pagkatapos kong umiyak kay Buknoy ay saka naman niya ako inasar. Noong nalaman niyang ayos na ako ay saka niya binitawan yung mga biro niya. Natawa na lamang ako, Papa Dudut. Kung normal na araw siguro niya ako inasar nang ganon ay baka nasapo ko na siya. Pero dahil nakatulong siya para maproseso ko ang nararamdaman ko ay hinayaan ko na lamang siyang asarin ako. Malaki po ang naitulong niya para maintindihan ko na hindi naman sa akin ang kulang. Mali lang talaga ang mga napipili kong AFAM. Pero hindi ibig sabihin noon ay wala na akong makikilalang para sa akin. Darating din yon, yun na lamang ang iniisip ko para hindi na gaanong kasakit ang isiping wala pa rin akong happy ending. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi ko pa rin tinanggal ang pag-asa sa puso ko na balang araw ay makakatagpo din ako ng AFAM na mamahalin ako. Pero nagpahinga muna ako sa paghahabol. Kinailangan ko munang bumawi mula sa pagkakaubos ng ipon ko dahil sa nang scam sa akin, Papa Dudut. Nagdoble kayod ako para makaipon ulit. Nagbenta na rin ako ng yema, halo-halo, barbecue at mga makeup at naging mabenta naman lahat ng yon. Kaya kahit papaano'y naibsan yung lungkot ko mula sa mga nangyaring hindi maganda sa akin noong nakaraan. Nag-leave na rin muna ako sa Facebook group ng mga Pinay na naghahanap ng AFAM para makapag-concentrate ako sa mga negosyo ko. Hataw na hataw ang mga negosyo ko at hindi ko pwedeng pabayaan yon. Natawa naman si Buknoy sa mga nakitang pagbabago sa akin. Natawa na lamang ako kasi hindi naman ako nagbago. Ganon pa rin ako. Umaasa pa rin ang puso kong makatagpo ng AFAM kaya lang ay busy pa kasi. Hindi ko naman na kinontra pa si Buknoy at hinayaan na lamang siyang maniwala sa iniisip niya tungkol sa akin. Lumipas nga ang ilang araw at nabawi ko na rin ng mga higit kalahati ng nawalang pera sa akin. Nagbalak na rin akong palakihin ang sari-sari store ko at balak kong gawing mini grocery store na bukas hanggang alas 12 ng hating gabi. Balak ko pa lang naman noon pero suportado ni Buknoy yon. Nag-volunteer pa nga siyang magtrabaho para sa akin sa gabi dahil kailangan din daw niya ng dagdag na income. Lalo't gusto niyang pag-aralin ang pamangkin niya. Hindi pa man ako nakakapagtayo ng mini grocery store ko ay heto at suportado na agad ni Buknoy na akala mo nangyayari na sa kasalukuyan ng negosyo ko. Nakakatuwang magkaroon ng kaibigan na katulad niya na kahit mapang-asar at taklesa pero may puso pa rin para tulungan ka, Papa Dudut. Brenda, good news! Pera ba yan? Hindi. Eh di hindi yan good news. Kahit sabihin ko sa'yong may nakilala na akong AFAM, Mahilig ka na rin sa AFAM? Manunundo ka na rin ba sa airport? AFAM para sa'yo. Ah, Oh, mukhang di ka naman interesado. eh baka mas-scam na naman ako niyan eh. Hindi to scam. Kliyente siya sa opisina namin. May kaya sa buhay. Luigi ang pangalan at may sariling negosyo sa Canada. Andito lang sa Pinas para maghanap ng asawa. Lo, eh di sumali siya kamo ron sa Facebook group ko. Imported na palay na nga tong lumalapit. Ayaw mo pang isaing? Paano ko isasaing palay pa? Tukain ko muna. Tukain mo na ngayon. Bakit mo ba ako pinipilit sa AFAM na yan? Kasi nakausap ko siya. At bilang isang lalaki, alam kong seryoso na siyang maghanap ng mapapangasawa. At ako agad ang naisip mong ipaasawa sa kanya? Naawa kasi ako sa'yo nung na-scam ka. Saka gusto kong makatulong dun sa pangarap mong makapangasawa ng AFAM. Para di ka na tinutokso tuwing family reunion nyo. Asawahin mo tong si Luigi. Ayos ba talaga yan? Ipupusta ko yung nanay ko kung palyado to. Ibibigay ko talaga sa'yo si nanay. Kahit wag mo nang ibalik, ayos lang.
patingin ng picture. Saka ibigay mo sa akin yung ibang detalye sa kanya. Teka, nagpicture kami sa cellphone ko eh. Hanapin ko lang. Oh, ito na. Tingnan mo. Patingin nga kung palaban. Ay, gwapo. Thank you. Hindi ikaw, si Luigi. Okay lang din na sabihin mong gwapo ako. Bilang ako ang cupido niyong dalawa, di ba? Oo na. Oo na gwapo ako o oo na kasi payag ka nang kilalanin si Luigi. What? Marunong ka nang gumamit ng tamang English words ha? Ilang afam ba naman ang dumaan sa akin eh. So anong meron sa kanya? Byudo na siya. Kailan lang namatay yung asawa niya? Baka naman wala pang 40 days ha, baka multuhin ako. Paano kang mumultuhin nasa Canada yun? Walang pang-commute yung kaluluwa ng asawa ni Luigi. Palaasa rin yun sa piso sale. Nakakainis to. Hindi na lang seryosohin yung tanong ko. Matagal ng byudo si Luigi. May 7 years na ata sa pagkakatanda ko. First love niya yun. Hindi na siya nagkaroon ng ibang GF buong buhay niya. Yun lang. First love? Nung labang ko dyan. Malay mo, ikaw naman ang maging last love niya. Mas matimbang yun, di ba? Paano kung di niya ako magustuhan? Baka mataas ang standards. Type ka nga agad eh. Pinakita ko picture mo sa Facebook tapos gusto na agad niyang makilala ka. Ganda ka, girl. Kailan daw niyang gustong magkita kami? So payag ka na. May magagawa pa ba ako? Sinabihan niya na akong maganda. Wala naman siyang sinabing maganda ka. Sinabi lang niya type ka niya. Panira ka talaga, no? O basta, sasabihin ko na sa kanya na i-add ka na sa Facebook para makapag-usap na kayo ha. Di ako peperahan niya na. Baka nga ikaw pa tong mang-scam sa kanya eh. Pasalamat ka, may ipapakilala kang afam sa akin. Kung hindi, sinaing ko na yung tenga mo. Nagkakwentuhan muna kami ni Buknoy bago siya nagpaalam. Nagkwento rin siya sa mga napansin niyang katangian ni Luigi at aminin kong nagkaroon ako kaagad ng interes kay Luigi base sa mga nasabi ni Buknoy. Kaya naman noong nakita kong nag-send na ang friend request ni Luigi, inaccept ko na kaagad. Minessage niya ako at formal na pinakilala ang sarili niya. Nagkasundo kami kaagad at natatawa siya sa mga sinabi ko. Natuwa raw siya sa akin at first time niya ulit ngumiti ng ganon. Kinilig naman ang puso ko dahil may afam nang naka-appreciate sa akin. Walang oras na hindi kami nag-usap ni Luigi. Halos hindi ko na mabitawan ang cellphone ko para lamang makapag-usap kami. Napabili ako ng 2 power bank para paniguradong hindi malolobat ang cellphone ko. Kahit nasaan man ako at habang kausap siya. Nagsimula na rin kaming mag-date, Papa Dudut. Sa loob ng 1 buwan na pakikipag-date ko kay Luigi, wala siyang ibang ginawa. Kundi ang itrato ako ng tama, lahat ng hiniling ko sa isang afam ay nasa kanya na. Gentleman siya at talagang inalagaan niya ako sa tuwing nagkikita kami. Hindi siya tumitingin sa ibang babae kapag magkasama kami. Alam ko na yon ay dahil lagi akong nakatingin sa kanya. Lagi niyang sinasabi na ang ganda ko raw at syempre kinikilig ako roon. Hindi ko lang pinapahalata sa kanya kasi baka biglang magbago kapag napansin na niyang gusto ko na siya. Nasabi na rin niya ang plano niya kung paano niya ako dadalhin sa Canada. Handa siyang pagkakasusa ng pagpunta ko sa Canada para makapagsimula na kami ng buhay doon. Uuwi lang daw muna siya pansamantala para maasikaso ang mga kailangan ko. Nagsabi siya na mag-iiwan na siya ng pera para sa gagasusin ko papunta sa Canada. Hindi ko naman yun tinanggap at mula noong inoffer niya sa akin ang tungkol sa Canada ay bigla na lamang akong nagsorry sa kanya at sinabing hindi na kami dapat na magkita pa, Papa Dudut. Nakabalik ka na? Ha? Di ba may date kayo ni Luigi? Sabi niya mag-overnight daw kayo sa Tagaytay. Anong nangyari? Yon. Wala naman. Paanong wala? Akala ko ba okay na kayo? 1 buwan na kayo nag-aarutan ah. Sa wala talaga eh. Ganun talaga. Tanggapin na lang.
Huwag mong sabihing nakipaghiwalay siya sa'yo. Siya pa talaga ang may ganang makipaghiwalay ang ganda mo na nga. Akong nakipaghiwalay. Ikaw pa talaga tong may ganang makipaghiwalay? Ang gwapo na nga niya. Gusto niya akong dalhin sa Canada para magpakasal na kami doon. Oh, di ba yun naman ang pangarap mo? Nasa harapan mo na, bakit di mo pa tinuka? Di ko rin alam eh. Basta ang alam ko, nung sinabi niyang kukunin niya na ako papunta sa Canada, nalungkot ako. Anong nakakalungkot sa Canada? Kung ako lang yan, baka ngayon pa lang nag-empake na ako. Kahit next month pa ang flight ko. Ewan ko nga rin. Parang hindi ako masaya na pupunta ng Canada. Siguro kasi nalungkot ako na iiwan ko tong store ko. Iiwan ko yung pangarap kong magkaroon ng malaking grocery store. Mga ganun. May kaya si Luigi. Pwede siyang magpatayo ng grocery store para sa'yo sa Canada. Sa mas gusto kong magbenta ng mga desashay na shampoo at toothpaste dito sa Pinas eh. Bakit ba? Hayaan mo na yun. Nanghihinayang lang kasi ako. Bakit naman ikaw tong nanghihinayang? Ikaw ba tong niligawan? Ikaw ba tong inofera na pumunta ng Canada? Nag-effort kaya ako para sa inyong dalawa. Lalo na sa'yo. Anong effort naman ang ginawa mo para sa akin, Aber? Todo benta ako sa'yo pagkaharap siya. Kaya nga agad-agad gusto na niyang ipakilala kita sa kanya eh. Alam ko na yan. Nasabi nga niya sa akin. Nasabi niya? Lagi niyang sinasabi sa akin kung paano mo ko binibida sa kanya. Ang sinabi ko lang naman, hindi siya lugi sa'yo kasi quality ka. Kung makapagsabi ka naman ng quality dyan, akala mo inahing manok ako na nangingitlog ng ginto? Seryoso nga. Sinabi ko sa kanya na marunong ka sa mga gawaing bahay. Masarap kang magluto, lalo na ng tinola. Kaya pala lagi niyang nire-request sa akin kapag nagpunta na raw ako ng Canada, ipagluto ko raw siya ng tinola. Ikaw naman pala tong nagpahamak sa akin. Paborito ko kasi yung tinola mo. Di ba, naalala mo kapag may sakit ako, ipinagluluto mo ako ng tinola na maraming siling labuyo? Maganda kasi ang sili para magpawis ka. Oo nga eh. Dati gusto ko na lang laging magkasakit para ipagluto mo ako ng tinola. Kahit naman wala kang sakit, magsabi ka lang ipagluluto kita. Kaya na-inlove sa'yo si Luigi. Na-inlove sa akin kasi kung ano-anong pinagsasasabi mo. Tama bang banggitin mo sa kanyang namumula ang pisngi ko sa tuwing sinasabihan akong maganda? Totoo naman ah. Bagay kaya sa'yo kapag namumula ka. Mas lumalabas ang ganda mo. Saka sinabi ko sa kanya na banggitin na maganda ka kapag wala ka sa sarili. Kasi sobrang pula ng pisngi mo pag ganun. Sinabi mo rin pala sa kanya na kumakanta ako? Correction! Ang sinabi ko sa kanya, maganda ang boses mo kapag kumakanta ka. O edi salamat. Ay, sayang talaga. Pero hayaan mo na. Kapag may afam ulit kaming kliyente, ibibida ulit kita. Di na kailangan. Bakit naman? Pass na ako sa AFAM. Baka kailangan, tangkilikin ko muna ang sariling atin. Seryoso ako noong sinabi kong pass na ako sa AFAM, Papa Dudut. Kota na ako at alam kong oras na para tangkilikin ang sariling atin. Doon ako sa Pinoy na makakaintindihan ko. Iyong Pinoy na hindi dudugo ang ilong ko sa kaka-English. Iyong Pinoy na kaya kong makipag-argumento nang hindi nauubusan ng salita. At higit sa lahat isang Pinoy na nakakakita ng ganda ko hindi lang ng panlabas kundi ng kalooban ko. Isang Pinoy lang naman ang nakita kong gumawa noon para sa akin. Si Buknoy. Papa Dudut, hindi ang store ko ang dahilan kung bakit natakot akong iwan ang Pilipinas at pumunta sa Canada, kundi ang suki ko sa store ko na yon na si Buknoy. Sa loob ng isang buwang pakikipag-date ko kay Luigi ay wala siyang ibang naging bukang bibig kundi ang magagandang salita ni Buknoy tungkol sa akin. Lagi na lang namumula ang mga pisngi ko sa mga papuri ni Luigi na galing naman talaga kay Buknoy. At doon ko na-realize na mula at kinilig ako hindi dahil kay Luigi kundi dahil kay Buknoy mismo. Papa Dudut, hindi ko pa rin po magawang maamin kay Buknoy ang nararamdaman ko. Naghahanap ako ng tiyempo pero ramdam ko naman sa mga tingin niya na may gusto rin siya sa akin.
Kung paano niya ako purihin sa harapan ng ibang tao at tuksuhin kapag dalawa lamang kami. Halata namang may gusto siya sa akin, kaya lang hindi niya magawang sabihin kasi puro afam ang laman ng bibig ko. Siguro'y takot siyang ma-reject ko. Ano po kaya sa tingin ninyo? Sana'y magawa ninyo akong tulungan kung paano ko mapapaamin si Buknoy sa nararamdaman niya sa akin. O mas maganda ba na ako na lamang ang aamin sa kanya? Ano po ba ang naisip ninyong dapat kong gawin? Ngayon lang ako nagkagusto ng totoo sa isang Pilipino, bago lang ito sa akin kaya kailangan ko ng tulong ninyo. Tiwala naman ako sa inyong programa na makakatulong kayo sa problema ko. Alam kong marami na kayong natulungan at gusto kong mapasali sa mga tao na yon. Maraming salamat po Papa Dudut sa pagsali sa akin sa inyong #1 program, ang Barangay Love Stories. Ang inyong kabarangay forever, Brenda. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Barangay Love Stories. Love Stories. Maraming tao ang dadaan sa buhay natin. Ang iba sa kanila ay mabilis na magiging parte ng ating kwento. Pero meron din na nagiging espesyal na para bang tunay na parte na ng ating pamilya. Ikaw kapuso, meron ka bang kaibigan na itinuring mo ng halos tunay na kapatid mo na? Dear Papa Dudut, una po sa lahat ay nagpapasalamat po ako sa programa ninyo dahil isa po kayo sa nakapagpapagaan ng loob ko sa tuwing naaalala ko kung ano po ang mga nangyari sa akin. Madalas po ay nakaka-relate talaga ako sa mga kwento ng mga kabarangay natin. Marami na talaga ang taong nasaktan, nabigo, nadapa, niloko at iniwan, pero sa huli ay bumangon pa rin sila at nagsimula ulit ng bagong buhay. Lahat po yan ay nalaman at natutunan ko sa mga sulat na binabasa mo, Papa Dudut. Kaya naman po ay hindi na ako magtataka kung bakit hindi po kayo nauubusan ng tagahanga at tagapakinig tuwing tanghali sa Barangay LS at kayo po ay #1. Kaya nga po tulad ng mga ibang sumulat ay nagbabaka sakali na rin po ako na maere ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Ako po si Lynn, 32 years old, taga-probinsya po talaga ako pero nagtatrabaho po ako ngayon sa Pasig. May kaibigan po ako na nagtatrabaho sa isang remittance center. Kaya po nakiusap ako na sabihan ako kaagad kapag kailangan nila ng tao. At gano'n na nga po ang nangyari. At hanggang ngayon po ay doon pa rin ako nagtatrabaho. Nung una po ay nakikihati ako sa boarding house ng kaibigan ko pero simula po noong magdesisyon kami ng boyfriend ko na mag-live-in ay bumukod na po ako. Para noon ay magsama na. Merchandiser po si Jeffrey sa hindi rin naman po kalayuan sa tinutuluyan namin. Sapat naman po ang kinikita namin para sa araw-araw at pambayad sa mga kailangang bayaran. Ang pinagsamang sweldo namin ni Jeffrey ay pasok sa aming dalawa. Pero hindi po kaya na bumuhay ng pamilya. Kaya naman inisanantabi namin na dalawa ang plano na magkaroon ng anak at bumuo ng sariling pamilya. Gusto naman po namin ni Jeffrey na maging mga magulang pero saka na po kapag hindi na alanganin ang kabuhayan namin. Lalong umigting ang plano namin na ipagpaliban muna ang pagbuo ng pamilya noong pumutok na ang COVID-19 sa bansa. Masayang-masaya kami ni Jeffrey sa naging desisyon namin na huwag na munang mag-anak. At least noong kasagsagan ng mga lockdown at quarantine ay kaming dalawa lang ang nahirapan at wala kaming anak na inaalala.
Papadudot, bago ipatupad ang lockdown sa bansa noong February 2020, ay nakiusap sa akin ang pinsang ko na kung pwede daw po ay tumuloy muna siya sa bahay habang naghahanap ng trabaho. Alam ko po kasi ang ganong pakiramdam, kaya naman po pumayag ako, Papa Dudut. Salamat talaga, Insan, ha. Ikaw lang din talaga yung alam kong makakatulong sa akin eh. Okay nga lang. Alam ko naman kasi yung pakiramdam. Diyan din naman ako nagsimula eh. Pero promise, pag nakahanap agad ako ng trabaho, lilipat agad ako. Okay lang naman na dito ka muna kasi katulad nga nung ganito, pag day off ko wala akong makausap. Eh si Jeffrey puro laro sa cellphone naman ang inaatupag. Paano ko naman yun makakausap, 'di ba? Pero sana, makahanap din ako ng magiging partner ko na kasing gwapo at macho ng jowa mo. Tapos yung makaka-live-in ko rin. Pero dapat kasing loyal din ni Jeffrey. Kasi naman, ang tsatsaka ng mga lalaki sa probinsya natin. Walang majojowa. Napag-iwanan na tuloy ako ng panahon. Di ba may nanliligaw naman sa'yo sa probinsya? Yak! Ang papangit kaya talaga nila. Tsaka gusto ko naman maka-experience ng taga Maynila. Gusto ko ng macho din katulad ng jowa mo. Hoy, may kapatid ba yan? Pakilala mo naman ako. Si Jeffrey na yung bunso. Babae din yung ate niya kaya wala akong marereto sa'yo. Pero malay mo naman, meron ka ring makilala kapag nakapagtrabaho ka na, di ba? Sana nga. Tapos sana macho. Eh paano kung gwapo naman pero walang abs? Ay, ayoko. Gusto ko talaga yung macho. Para yung abs pa lang ulam na, ganun. Ay, ano ba yung pinagsasasabi mo dyan? Ay, kunwari ka pa. Huwag kang pa-virgin dyan. Alam mo yung ibig kong sabihin, ano? Imposible namang nagja-jack and poy lang kayong dalawa ni Jeffrey. Shh, ano ka ba? Hinaan mo nga yung boses mo. Nakakaloka ka. Ang wag mo naman kasi magsalita eh. Bakit? Matanda na tayo, pwede na tayo mag-usap ng mga ganung bagay. Ay, bigla tuloy ako nakaramdam ng inggit. Gusto ko na rin tuloy magka-jowa, as in now na. Baliw! Puro ka talaga kalokohan. Matagal na rin po simula noong huling nagkasama kami ni Sugar, kaya naman po nagulat ako sa kung paano siya magsalita. Hindi ko akalain na gano'n na pala siya. Medyo dismayado po tuloy ako. Parang bigla akong nagsisi sa ginawa kong pagtanggap sa kanya sa bahay ko. Hindi ko po kasi nagustuhan ang pananalita niya, lalo na sa paulit-ulit niyang sinasabi na macho daw po si Jeffrey at gusto niya raw po ng katulad ng boyfriend ko. Pinigilan ko na lamang pong mag-isip ng kung ano-ano dahil mukhang hindi naman sila interesado sa isa't isa dahil hindi man lang sila nagkwekwentuhan. Siguro dahil wala rin naman pong pagkakataon. Nakita ko naman po na talagang porsigidong makahanap ng trabaho itong si Sugar. O ay napanghihinaan na siya ng loob at gusto na lang daw niya na umuwi sa probinsya dahil nahihiya na rin daw po siya sa akin. Wala po kasi siyang naambag sa pagkain o sa kahit na anong bayarin sa bahay at minsan ay umuutang pa po siya sa akin para may pamasahe kapag kinulang ang padala sa kanya ng mama niya. Pero sinasabihan ko siya na ganyan talaga ang buhay sa Maynila. Maghintay lamang siya at baka may tumawag din sa kanya. Nung una po ay okay naman talaga sa akin, hindi naman po kami kapos sa budget dahil hindi naman malakas kumain si Sugar. Kaso po ay inabutan na po ng lockdown itong si Sugar dahil sa pandemic at wala pa ring tawag na natanggap ang pinsan ko. Noong panahon na yon ay naramdaman ko na ang bigat dahil mag-isa lamang po akong nagtatrabaho dahil pati po si Jeffrey ay nawalan din. Hindi ko na po alam kung paano po namin mapagkakasya ang sahod ko sa pagkain at sa mga bayarin. Dagdag pa sa isipin ko ang maiwan sa bahay sina Jeffrey at Sugar na silang dalawa lang habang tumatagal nga po ay nagiging close pa sila. Minsan nga ay sila na lamang ang nagkwekwentuhan at nagtatawanan. Nakikisabay na lang po ako sa kanila.
Parang gusto ko na lang din po tuloy ang magstay sa bahay. Ang kaso ay ang sahod ko na lang ang inaasahan at dahil po doon ay naging mainitin na ang ulo ko at lagi ko na lamang inaaway si Jeffrey at lagi ko na rin pinariringgan ang pinsan ko. Wow! Dalawa-dalawa pa yung ulam. Parang ang dami nating nagtatrabaho ngayon ah. Sorry insan, tinanong ko kasi si Jeffrey kung anong gusto niya. Sabi niya itlog daw tsaka hotdog. Kaya yun yung niluto ko. Ba't hindi ako ang tinanong mo? Tulog ka pa kasi kanina. So, maaga nagising si Jeffrey? Malaya yun. Samantalang dati, hirap na hirap akong gisingin yan. Ang aga-aga nagaganyan ka. Bakit? Totoo naman, di ba? Ba't parang ganadong-ganado kaya pag nagigising ka sa umaga? Tapos padalawa-dalawa pa kayo ng ulam, ha? Alam nyo namang lockdown ngayon. Di tabi yung isang ulam. Pati ba naman yung pinapansin pa? Pati paggising ko ng maaga, bibigyan pa ng ibig sabihin. Malamang! May trabaho ka ba ngayon? Kahit nga may trabaho ka, ang hirap mong gisingin eh. Tapos alam nyo naman, ang hirap ng buhay ngayon dahil sa pandemic, may padalawa-dalawa pa kayo ng ulam. Kaya nga itatabi na lang muna yung isang ulam para tumahimik ka na. Salamat sa kape, Sugar. Ay, iba rin. May taga-timpla pa ng kape. Dati ako gumagawa niyan sa'yo ah. Ngayon pinsan ko na. Bakit? Nakasanayan ko kasi tuwing umaga na ipagtimpla ng kape si Jeffrey. Bakit nga? Kasi macho siya? Ano ba naman, Lynn? Nagmamagandang loob lang yung tao, oh. Lahat na lang pinupunang buhos ko kaya sa itong kape. Ba't ako walang kape? Tsaka ayaw ni Jeffrey ng matapang na kape. Gagawan ko na lang siya ulit. Alam ko na rin yun, sinabi niya yun sa akin. Gusto niya yung maraming creamer, tsaka may asukal. Yung konti lang yung pait tapos matamis. Ay, iba ka rin no? Detailed na detailed pa talaga. Baka naman sa susunod ikaw na yung asawa ni Jeffrey. Uy, wala naman akong ganung intensyon. Sinabi ko na nga, diba? Sinabi niya sa akin na ganun ang gusto niya. Nakasanayan ko lang naman na gawin sa kanya yun. Akala ko kasi macho yung boyfriend ko kaya mo ginagawa yan. Iniingatan ko lang naman yung sa akin. Mahirap. Mabuti kung ganon. Naninigurado lang din naman ako, Sugar. Papa Dudut, hindi po ako kumbinsido sa sinabi ni Sugar lalo na noong makita ko ang ekspresyon ng mukha ni Jeffrey noong pinansin ko ang pagtitimpla ni Sugar sa kanya ng kape. Pakiramdam ko po ay may tinatago na sila sa akin. Marami po akong naiisip na pwedeng nangyayari sa kanila pero sana'y mali ako. Dahil baka maghanap sila ng matitirhan kahit na lockdown pa. Wala pong kahit na anong salita ang lumabas sa mga bibig namin hanggang sa matapos kaming kumain noon. Ang dami ko pong naiisip na gustong gawin kay Sugar kasi wala naman akong ebidensya na meron gang something sa kanila maliban sa alam niya kung ano ang gusto ni Jeffrey pagdating sa kape. Dati po kasi ay pinag-aralan ko po talaga ang pagtitimpla ng kape ng boyfriend ko. Pero parang ang dali lang noon para kay Sugar. Kaya sobrang nanggigil po talaga ako noong umagang yon. Pero pinigilan ko na lamang ang sarili ko. Ayoko rin po sanang kausapin si Jeffrey kaso po ay mabilis lang lumambot ang puso ko sa tuwing nilalambing niya ako. Kaya naman nagpadala ko sa konting lambing niya para makabawi sa akin ng araw na yon. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa tuwing iniiwan ko sila para pumasok ng trabaho. Para akong praning Papa Dudut at minsan ay iniisip ko na rin pong isuko ang trabaho ko. Natatakot po kasi ako sa pwede nilang gawin pero mas nakakatakot naman po ang mawala ng trabaho sa gitna ng pandemic na ito. Hindi rin po kasi mawala sa isipan ko ang mga sinabi ni Sugar noong bagong dating pa lamang siya. Halos sabihin na lang niya na may gusto talaga siya sa boyfriend ko
sa paulit-ulit nitong sabi na gusto niya ng macho na tulad ni Jeffrey. Dumudumi po talaga ang isipan ko sa tuwing naaalala ko yon. Feeling ko po kasi ay pinagnanasaan ni Sugar ang boyfriend ko. Hindi rin naman pong malabo na magkaroon talaga sila ng something dahil madalas ay silang dalawa lamang sa bahay. Alam ko naman po kung paano maglaro ang tukso. Ramdam ko rin po talaga ang pagkadismaya nila sa tuwing umuuwi ako sa hapon. At pag nagising na ako sa umaga ay parang ako pa ang sumisira sa moment nilang dalawa. Ang kakapal lang po ng mukha dahil ako po ang nagpapalamon sa kanilang dalawa sa mga panahong yon. Tapos ay parang ako pa ang sumisira ng araw nila. Sa tuwing day off ko naman ay napapansin ko ang mga galawan at tinginan nila. Hindi kasi sila makapag-usap kapag nasa bahay ako dahil alam ni Jeffrey na nagsiselos na ako sa pinsan ko. Pero isang umaga po ay nagtatawanan pa ang dalawa habang nagsasangag ng kanin na natira noong gabi ay bigla po silang tumigil noong maramdaman nilang papalapit na ako sa kusina. Ipagtitimpla ko sana si Jeffrey ng kape, ang kaso po ay inunahan na naman ako ni Sugar. Kaya naman po ay wala na namang tigil ang bunganga ko sa kakaparinig sa kanilang dalawa, Papa Dudut. Naku, ikaw talaga palabiro ka. Kasi. Oh, ba't tumigil kayong dalawa? Parang kanina lang ang saya-saya nyo Sinira ko ba yung moment yung dalawa? Insan, wala naman kaming ginagawang masama. Pating ako. Ano, gusto nyo lang maghinala ako? Para naman exciting yung quarantine nyo, ganon. Nagsimula ka na naman ng ganyan-ganyan mo, Lin, ha? Masakto lang natapos na yung pinag-uusapan namin sa tuwing dumadating ka. Kaya pwede ba? Huwag kang praning. Huwag kang mag-isip ng kung ano-ano dyan. Ay, pasensya naman ha. Ako pa pala yung malisyosa. Baka nga, pag nagkabisita tayo, baka isipin pa nila na kayo yung magka-live-in, tapos ako lang yung nakikitira. Kasi naman, magsasangag lang ng kanin, dalawa pa kayo. Bakit? Sobrang dami ba niyan? Pang-feeding program ba? Naalala ko lang kasing ginagawa natin yan nung bago pa lang tayo mag-live-in. Yung pinagtutulungan natin kahit maghugas lang ng plato. Ngayon kasi nakikita ko sa inyong dalawa yun Baka kasi bago lang din kayo. Tama ba ako? Tumigil ka na, Lin. Sumusobra ka na. Di pasensya na. Ako pa ngayon ang sumusobra. Ipagtitimpla lang sana kita ng kape. Kaso, baka tapos na rin. Baka nagawa na rin yun ng pinsan ko. Oo, Insan. Natimplahan ko na si Jeffrey. Pero mukhang mas gusto niya naman yung timpla mo. Ipagtimpla mo na lang ulit siya. Sinungaling! Di ba sabi mo sa akin nakasanayin mo nang ipagtimpla si Jeffrey ng kape? Alam na alam mo pa nga kung ano talaga yung gusto niya? Alam mo rin ba na ang tagal bago ko na-master yung kape niya? Tapos ikaw parang ang basic lang sa'yo. Tapos sasabihin mo sa akin na ayaw niya ng kape mo? Ginagawa mo ba akong tanga? Tapos sasabihin niyo na walang ibig sabihin yung mga ginagawa ninyo? Baka maghanap ka na matutuluyan mo ngayon kahit lockdown. Please naman, Insan. Wala akong ibang mapupuntahan dito. Kung ayaw mo na pinagtitimplahan ko si Jeffrey ng kape, promise hindi ko na ulit gagawin. Ano ba kasing mali sa ipagtimpla ko ng kape na ibang tao, ha? Anong mali? Sumusobra na kayo Ano ka ba dito? Manika? Walang pakiramdam? Hindi mo iniisip ko ano mararamdaman ko sa ginagawa ninyo? Girlfriend mo ako, Jeffrey, at pinsan ko yan. Hindi mo ba naisip yon? Wala nga kaming ginagawang masama. Bakit ba pinipilit mo na meron? Kasi yun ang nararamdaman ko Kasi yun yung pinaparamdam niyo sa akin. Ilagay mo nga yung sarili mo sa sitwasyon ko. Paano kung ako yung makipagtawanan sa ibang lalaki? Sige nga. Di gawin mo kung anong gusto mo. Anong sabi mo? Ganun lang yung kadali para sa'yo? Mundo ka sase, di bahala ka. Kesa naman araw-araw kang ganyan. Buisit. Para po akong binuhusan ng malamig na tubig sa mga sinabi ni Jeffrey, Papa Dudut. Hindi po kaagad ako nakagalaw sa kinakatayuan ko at para na rin po niyang sinabi na okay lang na maghiwalay na kami. Pumasok po ako sa kwarto namin at doon po tuluyang bumagsak ang mga luha ko. Pinagsisihan ko po talaga ang pagtanggap ko kay Sugar
Kung nagdahilan na lang sana ako na hindi siya pwede dito sa bahay, ay sana ay masaya pa rin kaming dalawa ni Jeffrey. Hindi na po ako kumain ng agahan noon at umiyak na lamang po ako ng umiyak hanggang sa makatulog ako at magtatanghali na po noong gisingin ako ng yakap ni Jeffrey. Humingi po siya ng sorry sa akin at nadala lang daw po siya ng galit niya dahil wala naman daw po kasi talaga silang ginagawang masama ni Sugar. Mahal naman daw po niya ako at hindi daw po niya yon magagawa sa akin. Ako lang daw ang pinapangarap niyang makasama sa panghabang buhay. Yan po ang mga salitang nagpalambot na naman ng puso ko, Papa Dudut. Siguro po ay likas na talaga sa mga lalaki ang sabihin ang mga salitang yan kapag nahuhuli sila ng girlfriend nila. Buong araw po noon ay hindi na ako lumabas ng kwarto. Hinahatiran na lamang ako ni Jeffrey ng pagkain at sinasabayan niya rin ako. Sinabi ko rin po kasi na ayoko munang makita si Sugar kahit na pinipilit niyang wala naman talaga silang ginagawang masama. Noong gabi pong yon ay nakatulog ako ng maaga dahil pagod na rin po ang mga mata ko sa kakaiyak. Pati na rin po ang isipan ko pero nagising po ako. Nang bandang mag-aalas 11 ng gabi sa nakita ko po na nawala si Jeffrey sa tabi ko. Lumabas po ako ng kwarto ng dahan-dahan at dumiretso po ako sa kwarto ni Sugar at doon po ay rinig ko na sinusuyo niya rin ang pinsan ko dahil nagtatampo daw po siya kay Jeffrey. Kitang-kita ko ang pagyakap ni Jeffrey sa kanya sa mga oras na yon. Ay wala na silang madidinay kaya naman inilabas ko na ang lahat ng galit ko sa paghila ko ng buhok ni Sugar. At noon ay halos isubsob ko na ang mukha niya sa sahig, Papa Dudut. O ano? Magsisinungaling pa ba kayo? Ha? Malandigang sinungaling ko. Wala kang utang na loob. Aray ko! Pinapala mo na nga kita na libre. Papaliwanag ako. Ahas ka pa! Hindi ba kayo buhok ko? Please na! Aray! Ano bang kasinungaling ko na sasabihin mo? Huling-huli na nga kayo sa kalandian ninyo. Lin, tama yan! Ano ba? Lin, kumalma ka lang. Lin, please lang. Makinig ka muna sa amin. Kahit ako na lang yung pakinggan mo. Hayop ka! Isa ka pa! Napakasinungaling mo! Ano mo nagawa sa akin to, ha? Kaya nga magpapaliwanag ako eh. Kaya wag mo na saktan si Sugar. Ayoko ng kasinungalingan! Gusto ko yung totoo! Magsasabi ako ng totoo. Basta wag mo lang siya saktan. Jeffrey, tulungan mo ako. Sasaktan niya talaga ako. Gaga! Kulang na kulang pa to! Ilang beses ninyong itinanggi sa akin na may relasyon kayo! Ako pa ang pinagbukaan yung paranoid kasi kung ano-ano yung mga pinagsasabi ko! Eh ngayon, paano niyo papaliwanag to, ha? Sige nga! Paano niyo sasabihin sa akin na tama ako? Si Jeffrey naman talaga yung unang lumapit sa akin, ha? Pero wala naman talaga akong intensyon na mga agaw. Wala akong pakialam kung sino man ang nauna sa inyo! Pero bakit niyo ako niloko? Ako nagpapalamon sa inyo dito! Ako ang gumagastos ng lahat dito! Wala na nga kayong ambag eh! Ginawa niyo pa akong tanga! Lin, please lang. Patawarin mo na ako. Lagi ka kasing wala sa bahay. Bored ako eh. Kaya nagawa ko to sa'yo. Bored ka? Gago ka pala eh! Sa tingin mo papasayang dahilan mo? Ano bang tingin niyo sa akin, high school? Na maiintindihan yung ganyang dahilan? Mga bata pa ba tayo? Nasisiraan ka na ba ng ulo, Jeffrey? Patawarin mo ako. Alam ko nagkamali ako. Ilang beses kitang tinanong. Ang sabi mo wala. Sabi mo kung ano-ano lang yung iniisip ko. Eh kung hindi ko kayo nahuli ngayon, bukas pagmumukain niyo ulit akong tanga. Huwag ka nang tatabi sa aking matulog simula ngayon, ha? Kung gusto niyo magtabing dalawa, wala akong pake. Basta pagkatapos ng lockdown na to, umalis na kayo dito. Pagkasyahin niyo yung pagkain dyan sa isang linggo, hindi na ako magbibigay. At pagkatapos lumayas na kayo. Paano naman ako? Wala naman akong ibang mapupuntahan. Wala akong paki sa'yo kahit saan ka pa mapadpad. Malalaman din tong ginawa mo sa probinsya. Ewan ko lang kung hindi ka maging kahihiyan doon. Please, wag mong sabihin yan, Lynn.
Please. Papa Dudut, naging mabait pa po ako noong panahong yon dahil hinayaan ko pa silang magstay sa bahay ng 1 linggo hanggang matapos ang lockdown. Pinilit kong makumbinse ang sarili ko na paabutin ng 1 linggo dahil kahit po nasa trabaho ako ay gigil na gigil pa rin po ako sa tuwing naaalala ko yung ginawa nila sa akin. Lalo na po sa tuwing nag-iisip ako kung ano kaya ang ginagawa nila sa bahay habang ako ay nagtatrabaho sa gitna ng pandemic. Ilang beses po ulit akong sinubukang suyuin ni Jeffrey pero sa pagkakataong yon ay bigo na po siyang mapalambot ang puso ko. Para tuloy akong reyna sa bahay noon dahil gigising ako ay may pagkain na. Ganon din sa pag-uwi ko at meron din akong tagahugas ng kinainan ko at tagalinis ng bahay. Grabe na siguro ang kapal ng mukha nila kung ako pa rin ang gagawa noon para sa kanila, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ng mga panahong yon ay para po silang mga manika sa bahay. Halos hindi na sila gumagalaw sa tuwing nasa bahay ako. Wala ring salita ang maririnig sa bahay noon. Para na lamang silang hangin sa akin dahil kahit may kumausap sa akin ay hindi ko na pinapansin. Atat na rin po ako na matapos ang ECQ noon at nananalangin ako na sana ay hindi na extended pa dahil hindi ko na kaya pang tumagal ng 1 pang linggo kasama sila. Hindi naman po ganong kadali ang mag-move on kaya po sinisilip ko pa rin si Jeffrey sa may sala. Kunwari po ay magbabanyo lamang ako pero gusto ko lang malaman kung okay lang ba siya. Pinigilan ko po ang sarili ko na maawa sa kanya. Dapat lang naman po yun. Hindi na rin siya nakakapasok sa kwarto namin dahil inilabas ko na lahat sa sala ang mga gamit niya. Maayos naman po si Jeffrey sa mga gamit niya kaya inayos niya rin po kaagad ang mga yon. Noong gabing hinagis ko lahat sa sala ang damit niya. Hindi ko na rin po pinapansin si Sugar kaya sa tuwing nagpapadala ang nanay niya ay inilalagay ko yon sa ibabaw ng ref namin. Sa akin po kasi dinadaan ng nanay niya ang mga padala nito dahil nagtatrabaho naman ako sa remittance center. Mahirap ang buhay sa probinsya kaya baka maisumpa siya ng pamilya niya kung malaman sa probinsya kung ano ang ginagawa niya sa akin. Sigurado ako na nangutang lang ang nanay niya para makapagpadala sa kanya ng pera. Sinubukan din po ni Sugar ang humingi ulit ng tawad sa akin. Inabot niya ang pera na pinadala ng nanay niya at dagdag daw para sa mga gastusin sa bahay. Lynn, idagdag mo na lang sa gastusin dito sa bahay yung pinadala ni nanay. Alam kong kulang pa yan sa lahat ng ginawa mo para sa akin. Pero pag nakahanap na ako agad ng trabaho, promise babayaran kita. Bakit mo binibigay sa akin yan? Para pag pinalayas kita, sasabihin mo sa probinsya na nag-aambag ka naman dito sa akin. Ganon. Kahit na yung totoo, maski piso, wala ka naman talagang inambag dito. Nang agaw ka pa nga. At kung iniisip mo na baka pag tinanggap ko yung pera ng nanay mo, mapatawad na kita. Pwes, nagkakamali ka. Kasi kahit ma-extend na naman tong ECQ, lalayas ka pa rin. Kaya mag-isip ka na kung saan ka pupunta. Pero insan, wala talaga ako mapupuntahang iba. Wala na rin naman akong pera para makauwi ng probinsya. At saka magtatanong sila nanay kung bakit ako umuwi. Siguradong magagalit sila sa akin. Alam mo, hindi na ako makapaghintay na mangyari yun. Baka yun na nga yung pinakamagandang mangyayari sa 2020. Yung pagchismisan ka sa probinsya at sabing wala kang utang na loob kasi yun ka naman talaga malandi ka. Hindi ba gusto mo ng macho na tulad ng boyfriend ko? O ayan na, nakuha mo na. O ano, satisfied ka naman, di ba? O baka naman nangangati ka pa. Sabihin mo kung anong gusto mong sabihin sa akin, matatanggap ko yun.
Pero sana wag mong sabihin sa probinsya, pakiusap lang. Kahit paalisin mo na lang ako dito, basta wag mo lang sabihin sa kanila. Natatakot ka ba? Salamat kasi binigyan mo ko ng idea para gantihan ka. Maghanda ka na ng mga idadahilan mo sa nanay mo na baon na sa utang para mapadalhan ka dito para makahanap ka ng maayos na trabaho. Hindi mo ba naisip yung hirap ng nanay mo? Umaasa pa naman siya na makakahanap ka ng trabaho dito kahit papano. Kaso, anong ginawa mo? Bumuka ka sa harap ng boyfriend ko. Imposible naman na nag-jack and poy lang kayong dalawa. Please, patawarin mo na ako, Lynn. Lalayas na ako dito, kaya huwag mo na sanang sabihin kina nanay. Baka hikain na naman siya, maawa ka naman sa nanay ko, Lynn. Nagmamakaawa ka sa akin na maawa ako sa nanay mo. Aba dapat inisip mo yan bago ka nagpakasarap kasama si Jeffrey. Tapos sasabihin mo sa akin na maawa ako? Bakit? Naisip mo ba yung nanay mo habang sarap na sarap ka? Kaya huwag kang makikiusap sa akin na maawa ako sa nanay mo kasi ikaw nga hindi ka naawa sa nanay mo eh. Sorry, Lynn. Sorry talaga. Patawarin mo na ako, please. Sorry. Sorry din ha. Pero wala nang epekto sa akin yung mga paiyak-iyak mo. Lalayas ka dito at sasabihin ko pa rin sa nanay mo. Yun ang desisyon ko. Iniwan ko po siya na umiiyak ng gabing yon sa lamesa, Papa Dudut. Alam kong narinig din ni Jeffrey ang mga pinag-usapan namin ni Sugar dahil nasa sala lang naman siya noon. Hindi rin naman po talaga ako masamang tao, nasaktan ako dahil niloko ako at paulit-ulit akong pinagmukhang tanga. Kaya sa tingin ko noon ay magiging patas kami ni Sugar kung isusumbong ko siya sa nanay niya at yun nga po ang ginawa ko. Sinabi ko sa mga kamag-anak namin sa probinsya kung ano ang ginawa sa akin ni Sugar. Tinis ko po ang makonsensya dahil mahirap po ngayon ang lumabas at pumunta ng ospital dahil sa pandemic. Minsan po ay nalulungkot ako sa ginawa ko, mabait po sa akin ang nanay ni Sugar. Masikaso po ang tiyaheng kong yon at masipag. Lahat po ng pagsusuporta ay gagawin niya talaga para sa anak niya kaya alam ko rin po na madidismaya ito ng sobra kapag nalaman niya kung ano ang ginawa ng anak niya. Natapos na nga po ang ECQ at pwede nang bumalik sa trabaho si Jeffrey. Ilang beses niya pa rin sinubukan na suyuin ako pero nagmatigas pa rin ako. Buo na po ang desisyon kong palayasin silang dalawa. Wala na rin po akong pake kung kung mag-live-in na lamang silang dalawa dahil wala naman talagang mapupuntahan si Sugar kapag pinalayas ko siya. Kaya sa palagay ko po ay ganun talaga ang gagawin nilang dalawa. Nung unang araw po ni Jeffrey na makabalik sa trabaho ay yun din ang huling araw niya sa bahay namin. Inabutan niya pa ako na hinahagis ang mga gamit niya sa labas ng bahay namin. Ayan pa! Oh, ayan! Ba't mo hinagis yung mga gamit ko dito sa labas, Lynn? Teka! Mabuti naman at nandito ka na. Nagtatanong ka pa? O di ba ito yung usapan? Pagtapos na ang lockdown, lalayas na kayo dito. Tsaka wala na rin akong ipapalamon sa inyo, no? Hindi ko naman kailangan ng manloloko at sinungaling dito sa bahay. Lalo na yung mga walang utang na loob. Pero hindi mo naman kailangan ihagis yung mga gamit ko dito sa labas. Hindi ka ba nahihiya sa mga kapitbahay natin? Nakikita ka nila! Wow! Ako pa talaga yung dapat mahiya. Hindi ba dapat kayo yun? Kasi kayo yung pinalalamon ko dito, pero kayo yung nanggago. Kaya bakit ako mahihiya? Kayo! Kayo ang dapat mahiya. Kasi kayo nagloko dito, hindi ako. Ang bihira, puro kasumbat. Tapos pati sa pinsan mo, hindi ka naawa. Ilang beses siyang nagmakaawa sa'yo, pero nagmatigas ka talaga. Tapos ngayon ako naman na ipapahiya mo dito sa labas. Kulang pa yung kahihiyan na yan. At bakit ako maaawa sa pinsan ko? Siya nga hindi naawa sa mismong nanay niya eh. Tsaka ilang beses ko rin naman kayong tinanong, di ba? Eh kung hindi ko kayo nahuli, baka nga hanggang ngayon naglalampungan pa rin kayo. Tigil mo na nga yung bunganga mo, ha? Naririnig ka na ng mga kapitbahay. Mahiya ka naman. Ay wala akong pakialam kung marinig nila. Dahil wala akong ginawang masama. Pagod na nga ako galing sa trabaho.
Tapos ganito ba madadatnan ko? Hoy! Isang linggo na yung nakalipas nung sinabi ko na lalayas kayo dito. Buti nga pinaabot ko pa kayo ng isang linggo eh. Pati tuloy yung naipon ko para sana sa atin, nagalaw ko na para sa bahay na to at para mapalaman kayo. Tumigil ka na sa asumbat mo! Nakakasawa na! Kung gusto mo lumayas ako, di lalayas ako! Pero isasama ko pisan mo. Tutal, wala ka na rin naman pakinabang eh. Wala rin naman mapupunta si Sugar kaya sasama ko na lang. Tama ka! Binangyari na nga sa amin. At saka hindi lang isang beses. Maraming beses! Kaya wala na rin namang masama kung itutuloy namin to! Bahala ka dyan! Gago ka talaga! Hayop ka! Sige! Magsama kayo! Pareho kayong basura! Mga wala kayong kwenta! Binigay ko lahat sa'yo! Pinagsilbihan kita! Pero ito gagatin mo sa akin! Sige! Magsama kayo! Umalis na kayo! Umalis na kayo ngayon din! Alis! Hayop! Isinama po talaga ni Jeffrey si Sugar noong panahong yon nga ay may mga naiwan pa pong gamit si Jeffrey sa tapat ng bahay namin. Hindi naman daw po niya yon madadala lahat. Hindi ko po alam kung saan sila nagpunta at nakablock na rin po ako sa Facebook nilang dalawa kaya wala po akong balita. Bakit po ganon? Ako po yung nagpalayas sa kanila pero yung pakiramdam ko po ay ako yung talo. Talagang pinamukha sa akin ni Jeffrey ang lahat ng katarantaduhan niya at isinama niya pa ang pinsan ko. Sa tingin ko po ay sinadya niyang gawin yon para iparamdam sa akin na hindi naman ako kawalan at sobrang apektado po ako roon ng mga oras na yon. Sana pala ay pinalayas ko na lamang sila kahit noong lockdown pa para kahit papaano ay naramdaman ko na nakaganti ako kahit papaano. Pero inisip ko pa rin na wala naman silang mapupuntahan noon kaya umira lang awa ko sa dalawang demonyo na yon. Ilang linggo matapos kong paalisin ang mga hunyangong yon ay sobrang sariwa pa po lahat ng sakit sa akin. Kaya naman minabuti kong umalis na rin po sa bahay na tinutuluyan ko at nakiusap ako sa kaibigan ko na dati kong kasama sa bahay na kung pwede ay doon na lamang ulit ako sa kanya. Dahil dinudurog po ako ng lungkot, pagkadismaya, galit at kung ano-ano pang mga emosyon. Kaya ayoko pong mapag-isa. Naintindihan naman po ng kaibigan ko ang lahat, buong puso niya akong tinanggap. Sa tinutuluyan niya matapos kong may kwento kung paano ako pinagmukhang tanga ng ex at ng pinsan ko dahil sa jablohan nilang dalawa. May mga araw na ayaw kong pumasok sa trabaho at magmukmok na lamang sa bahay ang gusto kong gawin. Mabuti na lamang at nandun ang kaibigan ko para umalalay. Hindi niya ako hinayaan na lamunin ng depression. Sinamahan niya ako at inalagaan. Maraming salamat sa kanya at hindi ko napabayaan ang trabaho ko kaya hanggang sa ngayon ay doon pa rin po ako nagtatrabaho. Matapos nga ang 3 taon papadudot ay magkasama pa rin kami ng kaibigan ko sa bahay. Hindi na rin po ako nagkaroon ng karelasyon mula nung maghiwalay kami ni Jeffrey, aaminin ko. Na may mga nakakaharutan ako pero hanggang ganun lang. Hindi ko pa kayang magseryoso sa ngayon siguro kasi yung mismong sugat ay hindi pa naghihilom. Wala na po akong magagawa sa nangyari basta ang iniisip ko na lamang po ay hindi naman talaga ako ang may mali. Dapat ay palayain ko na rin ang sarili ko sa masasayang nakaraan namin ni Jeffrey. Yan naman ang pinaghandaan ko sa ngayon, Papa Dudut. Ang unahin ang sarili ko at mas bigyan pa ng importansya ang mismong kaligayahan ko. Kailangan ko na munang ayusin ang sarili ko, maghilom at maging buong buo bago ko ulit hayaan na umibig muli ang nawarak kong puso. Marami pong salamat sa pakikinig ng storya ko at sana po ay makapag-advise po sa akin ang inyong mga tagapakinig. Maraming salamat din po sa programa ninyo, Papa Dudut. Hindi po ako nagsasawang makinig sa inyo sa Barangay LS. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Lynn. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever!